Maganda at masayang araw, Ilocanja. Hello, Elton. Hello Ate Blandy at hello din sa lahat ng sumusubaybay ng ating show ng Cure. Bago natin simulan ang topic natin ngayon, gusto ko ipakilala ang guest doctor natin. He is a young and handsome urologist and holds his clinic at St. James Hospital from Monday to Friday. Please welcome Dr. Leslie Rafanan. Magandang araw, Doc. Magandang araw, Dr. Elton. Para sa kaalaman ng mga viewers natin, Leslie, pwede bang pakisabi sa kanila kung ano ba yung prostate gland at kung saan itong parte ng katawan makikita at kung anong kahalagaan nito sa isang lalaki? Ang prostate gland po, lahat ng lalaki may prostate gland. So from pagkapanganak pa lang, mayroon ng prostate gland ang isang lalaki. Ang prostate gland ay makikita sa parte ng pantog or yung tinatawag na urinary bladder na daanan ng ihi. So yung purpose po ng prostate gland, nagsisecrete siya ng substance, yung tinatawag na PSA or your prostate specific antigen. Siya kasi yung tumutunaw yung semilya. So parang hindi siya nagliliquefy ng semilya para mas aggressive or mobile yung sperm. Yun yung purpose ng prostate gland. So Ate Blandy, wala kang prostate gland. Ano naman yung sakit na tinatawag na prostate cancer? Yung prostate cancer, usually yun yung cancer ng prostate na nakukuha usually ng mga lalaki at the age of around 60 to 70 years old. Yun yung range na nakukuha ng prostate. So, yun yung cancer lang na nagkakaroon sa prostate kung may sa lalaki lang. So walang, yun nga, sabi ko nga kanina, walang prostate yung babae. So hindi nagkakaroon ng prostate cancer yung mga babae. So ano ba yung mga signs and symptoms ng prostate cancer, Doctor? Yung usually kasi yung prostate cancer may mga times na wala talagang simptomas per se, yung initial stage ng cancer. Saka na lang nila nararamdaman kung sumasakit na yung likod o kaya so yung talagang nangihina na, nangangayayat na. Yun yung mga possible symptoms na pero at that time medyo malala na yung sakit. So initially po, masasabi natin na wala talagang simptomas yung prostate cancer at the earliest stage. Very common ba to sa mga Ilocano? Sa mga Ilocano, lahat naman per se po na lalaki, may mga percentage talaga na common, pero sa ating Asian, it's less than common compared sa mga pasyente na sa States, mga Caucasians. So mas common sa Caucasians kaysa sa mga pasyenteng Asians. Okay, pero so hindi nagmamatter kung Ilocano ka ba or Tagalog ka? Hindi nagmamatter. Okay. So Ilocano ka man o Tagalog, pare-parehong Pilipino, it's pare-pareho yung percentage na magkakaroon ka ng cancer ng Pero prostate. usually what age nagkakaroon ng prostate cancer ng isang lalaki? Usually it starts at around 60 to 70 years old. Yun yung most common na age kung nadadiagnose yung prostate cancer at that range. Pero may mga cases din na younger than that age. Meron po, Doktora. As early as 40 years old, may nagdadiagnose na sila na may prostate cancer. Wala, Elton, magpa-check up ka na. Magpapasilip ako sa'yo. Pero iba pa ba yan sa benign prostatic hypertrophy na sinasabi ng ibang tao? Iba pa yung benign, sinasawag nating benign prostatic hypertrophy, yun yung normal na paglaki ng prostate. Yun yung talagang may symptoms na mapapansin ng patient. Yun mahirapan umihi, parang paragising na sa gabi na naiihi. Yun yung mga simptomas usually ng mga BPH or benign prostatic hypertrophy. Pero ito, benign ito, Benign to. compared to prostate na Oo. cancer na talagang malignant. Malignant na talaga yung cancer. So ano ba yung prostatitis? Yung prostatitis naman po, Doktora, yun yung inflammation or infection of the prostate. So basically, lahat ng age group pwedeng magkaroon. So hindi lang yung sa matanda o hindi lang sa bata. Pero most common siya naman sa mga younger age, mga around 20 to 40 years old. Kasi usually sila yung mas sexually active na pasyente. So, pero hindi naman siya yung tinatawag na sexually related diseases na kon. So hindi naman siya yung tinatawag na STD Hindi or naman po sexually siya. transmitted Hindi naman siya infection. STD Hindi per naman se. siya ganun. Pero yun yung inflammation lang. So, namamagalang yung prostate or yung prostata na tinatawag.
Ayan mga kaibigan, dyan lang kayo at marami pa tayong papag-usapan tungkol sa prostate cancer. Cure will be right back.